Right. To the right, to the right. Hi. We're shopping, for later. Bonfire. Sana makapunta kami doon lahat. Kasi walang ride. Lilipad kami, no? Yep. Kawawa naman tayo. Shopping kami. Should I just get the water? They get the drink. Sino? The soda. Hello naman. Ako yung may birthday ka. Yep. Siyempre, The ako yung birthday may girl. birthday. Ay. Oh my God. Soda sila. birthday. Ilan ka na? 20. Ayan, Kate mo ganyan. Ano ba? You think? Yeah. Tapos siya. May Facebook yan Oh my gosh. Magdala kayo ng camera Dalawa? Ito mo. Dito. Ito yung may soda niya. How much is crystal clear? Oh, ito na. Okay, sir. Yung na-rate mo. Ano po? Actually, Ano ginagawa nila? nag-ano sila? Ano ba hinahanap natin? Tubig ang hinahanap namin. Ayun na tubig. Ito ang tubig. Tubig siya. Drinking water. Ito na lang, no? Ito. Alin ba dyan? Coffee na to for $7. Ang dami yan. Alam mo, mas masarap Aquafina. Hindi nga. Kaysa dyan. Kasi Aquafina is the best. Ito pala. Ito. Nasa Nestle ako. Aquafina. Hindi ito. Wala soda? Sino magsusoda? Wala. Jericho. Erika lang. Si soda. Hindi ko na naman 2 for $7. Ito na lang. Soda na. Ito 4.3. Trust me, most people maghahanap ng water kaysa... Drink water, Yeah. Ito o yan. Kasi kayo mga soda people are really Bukas yan din. Ito. not healthy. Hindi, bukas to. May kumuha. Hindi ko alam saan. Bakit ay? Ay, ikaw kaya mag... Sino kumuha ng partner? Hindi ko alam. Sino kumuha ng tubig? Okay ka. Hindi ako kumuha ng tubig. Ilalim. Ano ba yung mga bag kasi na yan? Ang lalaki oh. Yan. Grabe kayo. Pwede yan sa ilalim. Alam nyo ba yung tubig na yan? Pwede sa ilalim. Sa ilalim pa kukunin mamaya. Candle ko. Candle ko na ba? Ba't hindi kayo nagbuhat pa para ikaw naglagay? Kaya nga. Kasi nga nagvi-video cam ako. Napaka-importante ng role Shengli ko. Kwaile. Pengyo, pakyo, pekyo. Ito yung ano. Shengli Hindi Kwaile, mababali. Jeje. Ate yun? Arusto? ¿Cómo estás? Lenny? Omnida. Omnida. It's my birthday. Sabi ng tatay ko, si Lenny 20 na? Oh, 20 na si Lenny. Shengli Kwaile, 20 na ako. Tama ba? Tama ba? Ma-post nga yun sa Facebook. May makakainom pa yan. What year? Kakainis naman yung jowa mo. Ha? Kakainis yung jowa mo. Bakit? Hindi pupunta. Oo nga eh. Layo-layo niya. Talaga eh. I know. Sige, ako lang. Hindi pwede. Ay, bukas na dito. Pero, Naintindihan kita. bukas. Gusto ko kunin. Huwag naman. Sige, kuha ka to sa Ha? Pwede yan, good. Ano ba yung kuko mo na? Ano naman? Pangulangot ka din. Ew. Kukulangotan kita. Ew. Pwede ba kumuha? My loves, I hate you. You're not here. But I was there when your birthday, birthday mo. birthday? It's a birthday mo. Kailan pa yun? Ito yung puso ko ngayon, yung birthday niya? Ay, ay. Na-broke Na-broke ba? na. Ano ba Bigyan yan, mo nga ako Paolo? ng mga pick-up lines kagabi. Ano yun? SM ka ba? Cause you've Got it all. Tapos ano pa ba yung single? Hindi ka gets Yung it. mga scientist Sidecar. Pwede ba kitang maging sidecar? Kasi single ako eh. Ang pangit. Walang feelings. Sa akin sinasabi ko yung may feelings. O ikaw nga, dali. Ikaw naman. Bigyan mo ako. Alam mo ba, scientist ako. Kasi ikaw love ko. Stop it! Sa akin na nga yun. Ano pa ba?
Gusto mong i-tutor kita? Bakit? Ano yun? Para maturuan kitang mahalin ako. Tumingin ka sa camera, ba't ako nakatingin kasi naman eh. Ano ba yan? Tama na? Yung marshmallow, ibalik nga. Ano ba yun? Kumain. Gusto kong kumuha. Gusto umayos ka.